Ayan. Afritada. Para to sa party namin. I mean anniversary. Dadalhin ko doon sa anniversary namin. Ayan. Niluto ko siya ng afritadang manok. Afritada. Yes. Pang ano to. Dadalhin to bukas. Kasi anniversary. Doon kami sa beach. Anniversary ng Guardians. Tikman muna natin. So, hindi ko na pinakita sa inyo guys kung paano ko i-proceed yung ano niya. Paano kong ginawa yun. Okay. Madalian lang. Okay. Masarap na. Salamat guys sa pag-watch. Finished product. Ayan. Nakalinis na siya guys. Ayan. Nasa malaking Tupperware. Malaki na malaki. Ito yung ano niya. Cover natin mamaya. Pag nalamig na siya. Yan. Ready na siya. Yan. So, mamaya na natin ilagay ang cover. So, mayroon na tayong dadalhing ulam. Dalawang manok to guys. Ginawa kong afritada. So, pag matikman nyo yan, nasa ano na rin to eh. Nakaluto na ako na dati. Nandun sa cooking ano ko. Nandun sa playlist. Parehas lang. Pero mas masarap siguro ito. Char. Okay guys. Salamat sa pag-watch. Afritadang manok with potatoes, carrots, chili, mayroon ding bay leaf, tapos mayroon din siyang black pepper. Tapos i-fried mo siya bago mo siya i-mix. I-fried mo muna yung ano niya, yung patatas at saka yung carrots, i-fried mo muna, at saka yung mga bawang at saka ano tawag nun, sibuyas. I-fried mo muna sila, tapos i-set aside mo lang siya. Tapos ilagay mo yung taba konti, may taba itong manok eh. Tinanggalan ko siya ng taba. So yung taba ang ginawa kong oil. So tinanggalan ko siya ng oil, tapos nilagay ko yung manok hanggang nag-absorb yung tubig niya. Lagyan natin ng kamates, mayroon din siyang fresh kamates. Kasi mas masarap kasi yung fresh na kamates. Tapos haluan mo na lang siya ng tomato paste. Ito, check natin yung tomato paste. Ito yung hinalo ko na tomato paste. Ayan, ayan, tomato paste. Depende lang sa inyo guys kung anong mayroon dyan sa inyo. Ito tomato pure. Char, yan o. Yun o, hinalo ko siya. Siyempre may toyo din siya. Pag nailagay mo na yung manok, so lagyan mo na siya ng toyo bago i-absorb yung tubig para matanggal lahat yung tubig niya. Ito wala tong tubig. Siguro mga 1 cup lang nilagay kong tubig. Hindi ko nilalagyan siya. Yung hinaluan ko lang ng ano, yung chicken stock, yung tubig na yun na hinalo ko sa 1 cup. Yun lang ang nilagay ko. Wala siyang tubig as in ano, yung ano lang. Yung nilagyan ko lang siya ng anong tawag nun? Chicken stock. Ayan guys. Ayan, ready na. Ito lang guys ang presentation ko lang sa inyo na hindi sinabi ko na lang yung anong unahin, ganan kasi mayroon ako dati dito ba na upload ko na rin. So guys, salamat sa pag-watch. Ready na, prepare na to pang anniversary.